So, anong challenge natin ngayon? Ang challenge ngayon ay maibenta niyo yung chocolate. Ano po yun? Ano? We're gonna speak English. Okay. The entire. So that means it's 12 something. So, we start again. But I wanna use the small one and then English only daw. Kaya ba natin yun? Yeah, let's try. See? Let's try. Eh, paano? Anong penalty pag ano? May penalty ka na kaagad. Supposed to be may penalty. What's the penalty if hindi makapag-English? So, bumili lahat ng chocolate dito. Bigyan lahat ng chocolate. Mukhang mahal na penalty yun. Pang madam yan. Mukhang hindi ako yung madam dito. Madam na madam ka din. Dapat may ano pa yan. Di ba kung first ako may contest, parang yan ang pera na i-offer, di ba? Wow! May penalty. Mukhang matutuwa sa Arabel. Mukhang ano yun. So ano, game kayo sa ano? Challenge? Yeah, let's do it. Come on. English? Parang ano? Arabel. Anong challenge one? French? Huwag dudugoy na internal bleeding. Hindi lang ilong. Hindi pa natin paloob. Mag-ano ko, pwedeng yung translator na lang yung namin. Okay, let's introduce the challenge. Pag nagganyan ako, meaning, starting na yun. Okay. So now your new challenge is time yourself. Okay? Time? How many times? Yeah, it's 20 max. 20 is it's a lot. Okay? Yeah. The best. Okay. The Okay. good time. Yeah. Not the best. The good time is 12. 12? Wow. 12 minutes. Set up everything. Do the rubber dam. Do the Tokamaya. Everything. Okay. Okay. So rubber dam and everything? yeah. So now you need to time. Yeah. You need to practice and time your time. Okay. Rubber dam is so What is timer? No, I'm selling chocolate. Sige, go. Paano ba ang pagpapunch naman? Oh, everything. Set up and everything. Sige, tapusin mo. Dapat may 5 or more. Diba dapat may increase yan dahil may charge yung ano. Bumili siya ng $15. Wow! Nakalima siya, 5. Mayaman. Yayamanin. Napahingi na nga niya eh. Maraming lupain sa ano, India. Hindi pa sila. Pa sila mayaman. Gusto mo mag-asawa ng ano? Ng kalahi nila. Magiging hirap ka na nga. Ano ang napupusuan mo? Lahi ang ano mo. Oo nga. Ito nga, itutok mo nga sa kanya. Ito na single ko eh. Yeah, okay. Gusto namin ibenta to. Ilan na? Pinamimigay na nga What natin. kind of nationality? Be prepared. First, second, third? Nationality. No, Nationality. Alien pang gusto nila. Yeah. They got this. Ayan. English now. English now. Time start. Tinga? Uy, you can't say that. Sorry. Edit mo na lang. Tapos bothering me, gaganong No, you have a debris in between your interproximal. debris. I have a big debris. Big debris in my interproximal. Where you're looking for. I don't have 18, 28. When I go to the thing that I don't have one, I miss. So only in the down I have, but in the up. I only have one last. It's because this is English already. Okay, so, you know, English already? So you don't have to, you know, you don't have to. Waiting. My nose is big. Not only the nose, even my eyes. Not on my face, please. Not too much. Whole face. Super please. It's like I always zoom. Wow! All my face. Yeah. Baby, wag ka nang mag-ayat. No pores! Okay, let's start. I can't. No, September. And I do. So you have the same dentist? No, in Cotinay. Yeah. You too? Dr. Fang?
Okay, we wanna see what not always my face. What? Utensil. Just listen. We need all the... You need to move here a little bit, Helen, so you can see not always my face. It's okay, Clarissa. You take the line. For composition. Pinaninindigan nila yung English challenge. You have Filipino. I'm the vlogger. No exception. I'm the vlogger. She said we can use this either or 557. In the composite? Wow. I asked. But look, see here. 337 FG yung thing. 2 hours later. Ang liit na mukha mo, Clarissa. Ang laki na mo upo. Ayan. Hindi ko malaki. Ikaw kaya ang pinakamaliit na mukha. Doon ikaw. Mo naman yung mga. Liit mo na nga. Dapat na naniniit mo, Elena. Keep up. Keep up. Sa chocolates na nabili ko, keep up talaga. May fear of camera. I-conquer mo yun, Clarissa. Hindi. Kasi ikaw naman. Lagi yung mukha ko nakikita. Tsaka lagi nakatawa. Kaya I-conquer mo yan. Movies. Hagardo Versosie. Sa oras na? 8:31. Karoon po ko kauli. So, nagpa-deliver tayo. Yum, yum, yum. Okay, Korean again. Crispy fried chicken. And ramen bulgogi. Kung hindi mo din ako sasagutin. Dilim tayo, guys. Okay, gusto mo ko, pero kailangan maihi, no? Mangita, diba? Hello, guys. Charing! Ramen bulgogi. Para sa malamig na gabi. Okay, pasalida ta kay Murag gutom. Babuyan ay lang na, pero chokes lang. Okay lang kahit baboy. Baboy. No! Hagardo Versosia. Umpa, apple pen. Hello, guys. Hagardo Versosa. It's Friday! Yoo! Thank goodness! Please don't go. Kaya nga nung may video. Input. HDMI 1. Ay. Igutom na ba ako? Ano mo mag-workout? Good. Start ta sa atong appetizer. Ano na siya? Shred grate, sa patawa ni. Grate cabbage. Tapos mayonnaise, man yung ketchup na ano. Kahit tanawa yung color. Pati yung taste same. Mayonnaise, ketchup, Nagugas akong kamot. Fried chicken! Tanawon sa siya kakran. Ano siya ka-crunchy, ha? Diba? Spicy crunchy. Wala pa na ako na-charge akong camera. Yay! Okay. Wait 1 second. Will Dasovich. Gusto ko kay Edward ug may for some reason this week. Akong ginatanaw Mayward. Anya? Ganahan kayo sa ila. Katong naa sila sa PBB. Maling ako kay Maymay, pero wala good ko na ano sa Mayward. Wala ko na hook. Pero karon nag-start ko tanaw sa mga
Halang. Nag-start ko ka na sa ano sa may word. Ganahan ako sa ila. Malingaw ka ni. Hulo ka tag ka din ang ginto ka rin na. Grabe ba? Gusto mo din. Nakasulat I love you at word, yung amoy, yung picture sa wala. Nasa, please. Please. Nabuang sila kaya no? Sliza. Gusto ko yung sana pero wala niya. Ay, so unfair! So unfair. Marco at Edward, paano hindi sa isang unang masusukat ang friendship ninyo, ha? Si Maymay patuloy pa rin sa paglabas ng kanyang sama ng loob. Ope! Kuya! Ope! Ah! Madali pa